Hey guys, good morning. So for today's video, it's a day in my life with me and meron tayong gagawing work ngayon, pero isa lang yung gagawin ko. Tapos mag-iimis tayo. Kita nyo ba yan? So iimisin natin yan kasi tagal ko na hindi naiimis yan, and ito pa yung kinainan ko. Hindi ko pa naiimis. So ayun, basically it's a day in my life ngayong Saturday. So, walang pasok, pero mayroon tayong isang work. But, yes, see you later, guys. So, ayan, ang dami nating i-mixin dito. Ayan, tignan nyo na lang to. Oh my God, look at that mess. So, hindi ko pa rin siya na-organize, pero itong aking cabinet, ayan, okay pa naman siya kasi talagang mini-maintain ko na dapat maayos yung mga nilalagay kong damit dyan. Kasi nga, tinatamad nga ako maglinis. So, ayun guys. Ngayon, imisin lang natin tong ating kinainan and magsimula na tayo magtrabaho. So, ayan. Ating imisan. Ito lang naman. So, let's do this. There. So, ito yung mga ginawa kong cake. Papakita ko sa inyo. So, ito guys, ayan, Spider-Man. Tapos, ayan, ang cute nito. Green. And then, last is ito. So, ayan, tatlo lang. Tapos, gagawin pa tayo. So, turn. So, ayan guys, yung ating mga na-ribbon na. And ito, mamaya na lang yan. So, ayan, itabi na muna natin siya dito. So, syempre, kailangan muna natin mag-ipit bago tayo magsimula. So, ayan na guys, yung ating mga gamit. Gagawin natin is, sahaw-hawan natin sila. So, ayun guys, tapos na ako magpunas ng mga gagamitin natin. And ngayon, ayan, sobrang gulo din ng mga gamit ko. And hindi ko pa siya nai-imes. Pero by the way, ayan, nandito yung sugar, cocoa, flour, ayan, brown sugar, powder sugar, ayan, baking soda. Napaubos na, pero kaya pa to. So, ayan, meron dito tayong salt, tapos yung mga pang-design natin dito. Ayan. So, gawin na natin siya para maaga tayong matapos. So, ayan guys, tapos na natin siyang i-mix yung mga dry ingredients. So, ngayon, isahaluin na lang natin siya. Ayan, gamit ang spatula. Let's go! Pero before that, pupunasan muna natin ito siya. Ayan. Ay, ito na lang.
So, ayan na guys, yung ating cake. Tingnan natin siya magluto. So, ayun guys, ngayon iimisin na natin tong mga gamit ko dito. And, yan, dinadagan na kasi tayo dito. So, tatanggalin na natin siya. Ilalagay natin sa mga dapat kalagyan. Kasi sobrang gulo talaga. As in, tingnan nyo. Pakita ko sa inyo. Ayan guys. Hindi siya organized talaga. Ayan. Wala nang space na mapatungan. Sobrang gulo. Ayan. So, imisin na natin siya. So, andito na naman po tayo sa ating mga kagamitan. Iimisin na ulit natin siya. Sobrang kalat na. Kita nyo naman. So, let's go. Ayan. Meron pa tayong dalawa dito. Alcohol. Yan. Tapos, gawin natin siya. So, ayun na guys. Naimis na ulit natin. Ayan, yung mga lipstick. Ayan. Hindi na lang sila organized. And then, ayan yung pictures, salamin. And ito kasi talaga kailangan ko sila dyan nasa taas. Kaya dapat makikita ko sila. So, ayan. So, ayan. Ito. Ayan, nandito yung mga hindi ko pa na-film. Ayan, nandyan. Tapos ito. Ayan yung mga gamit ko sa pag-paper. Yan na. So, ito yung mga gamit na iba, mga pang make-up. Ayan. So, nandito sila. Hindi ko pa sila mahanapan ng pwesto. And dito, ayan. Sobrang nasira na. And yung salamin pa rin. Ayan. And then, ito. Yung side na to. And yung kama ko, ayun pa rin siya. So, ayun na naman guys, yung dapat nating linisin dito. Ayan. And yung cabinet ko, okay pa naman. Tapos, siguro punas-punas lang din ng bintana kasi sobrang gabok na. And, ayun. Let's go. By the way guys, may share pala ako sa inyo na pang spray sa room. Ito siya. This is Pure Air Room Line and Deodorizer. So, ito siya. Regalo to kay mama ni Ate Shine. So, gustong-gusto ko yung amoy nito. Yung isa, amoy baby cologne. Ito yung Bio Earth International. Ayan, yung kanyang tatak. Sobrang bango nito sa room. Tapos, yung isa naman, amoy siya aloe vera. Desire Manila. Ito. And then, yung isa, seductive siya. Ayan. Gustong-gusto ko tong amoy na to. 3 pieces to. Ako lang nakaubos. Ayan. Ayan siya. And ito yung isa. Ayan. Ako na yung nakabawas nito. Tapos, in-spray ko siya talaga dito sa room. Grabe guys, yung dumi. Ayan o. Sobrang gapok. So, linisin na natin siya. Ayan. Kita-kita niyo yung labas. So, yun guys, tapos na akong mag-imes and mag-i-spray na tayo. So, ito yung gamitin natin. Yung seductive siyang. Sobrang bango nito. Ito yung amoy baby powder. Ayan. So, spray mo lang siyang ganun. And mag-spread na siya sa room. Pero yung akin, lahat. I-sprayan natin. Ayan. Ang bango na. So, ayan. Lalo na siguro kung kulong na kulong yung room mo. Talagang sobrang bango nito. Pero kasi yung akin, ayan o. Kita nyo ba? Open kasi siya. So, ayun. So, naimis ko na. Ayan. Malinis na ulit. Pwede na ulit magkalas. Sarap na ulit humiga. So, ayun. Ngayon is magpapahinga muna ako at iniintay natin maluto ang ating cake. So, isa lang naman yung gagawin natin. Pero, gagawin ko pala yung money cake na ipupul kung ano yung ihilahin. Pero mamaya-maya na yun. Mabilis lang naman yun. So, ayun. Higa muna tayo kasi I'm so tired.
tayong sinigang na hipon. Ayan, ito yung rice and mangga lang. So, this is my lunch. So, ganito lang ginagawa ko. Dito ako kumakain sa aking room. Yummy. Hindi masyadong maasim. Hey guys, so ngayon ay nagawa na tayo nung ipo-pull out na money sa money cake. Ayan, ito siya. Yan, pinagdidikit-dikit na natin. So, let's go. So, ayan, ngayon, iti-take na natin itong kaduksong. Ayan siya guys. Ito na yung napagdikit-dikit natin. Ito pa yung mga ididikit natin. Ayan, ganun lang. So, ayun lang guys for this video. Ayun lang yung mga ganap kahapon and hindi na ako nakapag-outro kasi sobrang pagod na. But yeah, see you again on my next one. Don't forget to like and subscribe to my channel before leaving. Follow me on all my social media accounts. So, stay safe. See you on my next one. Bye!